branded at saka replica, ilagay yan sa harapan mo, papipiliin ka kung saan yung original at ano. Diba parang madideceive ka pa. Na yun pala, class A lang pala yung na, ay ito yun, ay class A lang pala. So yun. Yun yung mga ginagawa ni Satanas. Para copy. Copyright. So, pagbaba niya, in magnificent glorious na nagalight yung katawan niya, coal yung kulay ng buhok niya. Parang buhok ni Nancy Binay ba? Then Nancy good yung white yung buhok niya. Parang ganun, parang cool. Tapos pag yung words niya, hindi katulad nung sa mga TV na nakikita natin na ang words ni Satanas. So, ganun. Hindi ganun. Kundi parang ganito. Ay, hello. Ayo. Matanggal. Ganun ba? Ano ba? Sabi ko na busy. No, people, you listen. Ayo, nayo ba? So, parang gano'n, no, na yung voice niya. Parang convincing power ba? Grabe yung convincing presence niya. Kasi in convincing in the sales or kahit saan na industry, meron ka talagang yung voice na power. Meron kang power of voice, yung face mo, talaga, yung pang presentation talaga, yung knowledge mo, talaga, kahit mali, itatama mo, gano'n. As long as yun ang pag-deliver niya, so yun, until such time, na mag-come out nga sa bunganga niya, dyan na time, pagbaba ni Satanas, dyan na, papakawalan ng Panginoon ang kanyang 7 plagues. Alam niyo yung 7 plagues? Ano yun? Ay, wala pa kayo nakaalam yan? The 7 plagues. 10 plagues is the time ni Moses. Sa atin is 7 plagues. First is mag-red yung rivers. Oh, yes. Next, second is mag-red yung ocean. Next, ang third is yung sun will be given by God the power to burn or yung to scourge man from heat, direct heat. Di ba may nangyari na yan kaya ilang beses na sa ibang bansa, in Brazil, in Ukraine, na grabe yung tao doon. Parang chicharo na yung kasi because of heat. Even dito, nasunog na yung eyebrows, sunog na yung mga balat. Hindi siya as in dry, but burned, 3rd-degree burn. Grabe, parang pinapuna ng mantika, no? That's why mag-bike yan sila doon, sa grabe yung heat. Tapos i-search nyo sa YouTube, nag-ride yung dagat ng China, nag-ride yung rivers ng Australia, ng Romance. So yun, medyo nangyayari na siya. Hindi kasi yan worldwide talaga, na pangyayari. Ang sinabi ng Bible, in the times of Moses, di ba yung promised people ni Moses, hindi affected sa plague. Especially, doon lang sa Egypt, nangyayari ang mga plagues. But in the Hebrews, hindi. Nakakainom sila ng tubig. Doon sa Egypt, hindi na. It's because, isag moingon na pinag-iyon sa mga anak dati itong pag-Bible study lang. Inom na lang tagbutong eh. Okay, nyog. Buko. Sa bawang ng buko. Buko yung... Pero pag biyak mo ng buko, red yung... sabi nung layman sa yung pilosopo, sabi niya, minsan may ginusuyok Sit down, B-boy. sa nyog. Tubig sa ikan sa ugat. So, kulang yan. So, yun no? So, even the scientists cannot explain in China what is happening that time. Pag-read ng dagat nila doon. I-search yan sa YouTube, meron yan siya. Tapos, even in other countries, yung rivers nila turn into blood. So, yung iba, explanation nila, algae, the chemical reaction of the algae. Red algae. So, yun. No? Ginagawaan nila ng excuse
But the science cannot conclude what is happening talaga. So, theory lang lahat. Tapos, the fourth plague is to scourge men with yung tinatawag natin na maglata. Ay, first pala yun. First pala yung maglata. From lapa-lapa hanggang dito. Alimpulo. Yung parang kinakain ng uod yung skin. Everything. Yun, no? Hindi ako diabetic. Parang ganun din yun siya. Yung mga unhealthy foods. Kasi yung, pwede siyang i-weigh na ganun. Kasi ang instruction ng Panginoon, sabi niya, eat these things. Huwag ito. Because I will put my curse into those things. Like mga puro na lang matatamis, junk foods. Matatamis. Tapos yung mga baboy, yung mga unhealthy na mga seafoods. Ganun. Chocolate So, din. doon ilagay ng Panginoon. Paglagay ng Panginoon doon, Igo ng kanan. tas yung Zero lang daily. unhealthy na mga porks or mga daga, so especially yung makain ng paniki, na sabi nila doon daw yung Ebola galing, ay yung COVID galing. So, Ebola. nag-Ebola, di ba? Doon talaga yung galing ang Ebola sa paniki. So, yun, pagkain nila, wala doon ng promises ng Panginoon, kundi nandun yung curse. So, yun ang curse sa kanila. Magkakasakit sila. So, yun. Tapos, especially, diabetes could be considered like that. Kay galing dito, hanggang dito, ganyan siya. Tapos, kakita na ako ng diabetic person na parang lata na yung ano niya, balat. Tapos, cover na lang siya kasi mahiya na siya. Teacher pa talaga. So, yun. In terms of health, i-advise namin siya ng mga ganun. Tinakot ko siya konti. Na ganito, ma'am. Pero, ano ko din ng jokes para hindi masyado seryoso. So, yun. Okay na siya. Kasi parang ina-follow niya na yung new start. New start kasi talaga yun. So, yun. Tapos, ang ika-fifth plague is into the throne of the beast, there will be darkness into the throne of the beast. So, I was thinking and wondering, what is that darkness? Darkness. It might be for me, that is the coming of Lucifer. Na doon siya pupunta sa Rome. It's dalawa lang na country ang parang airplane ba? Pag Cebu Pacific sa yan magla-landing sa highway, doon talaga sa airport, di ba? So I was also identifying in the asking for the knowledge of the Lord kung saan probably ang landing niya. Pag if in case bababa, ang sabi kasi talaga ni Mrs. White, bababa talaga siya. Replicating the second coming of Christ. Ang kaibahan lang, si Satan magdunggo. Pero si Jesus is on the air lang. Tayo ang pupunta sa kanya sa taas. Masasabay doon, ganun. But Lucifer, if we will use the verse na kasi mas bright pa si Satanas sa atin. Nagbabasa yan ng Bible. Sabi niya doon, in the debates to come, sasabihin sa atin, sinabi ko, he will claim the word of Jesus Christ. It's like in the time of yung sa time ni Adam and Eve, na sabi niya, in the day that you will eat the fruit thereof, you will not surely die. You will obtain the knowledge of the Lord, that you will know the good and evil. So you will obtain the knowledge of the Lord in terms of good and evil. So yun siya. But or Adam and Eve didn't realize that they are disobeying the command of God. That's why in 1 Samuel the Lord said that obedience is better than sacrifice. So yun. So he will use the verse na sinabi sasabihin niya, i-claim niya na words na yun, just like Ibuloy, di ba? Sabi niya, his name become my name, and my name become his name. For me and my Father are one. I-claim niya na pangalan ng Panginoon,
kibuloy na rin. So, yun. So, yun ang gagamitin din na verse ni Satan. Sasabihin niya, how could you question me that I have said, kung ano yung pag-alis ko, yun din ang pagbalik ko. So, mudunggo gyapon siya. So, yun yung ano niya. Yung purpose niya. Mudunggo gyapon siya dito. So, ang landing area niya, yung answer key for the landing area niya is either Rome or either Jerusalem. Dalawa lang. Rome Why or Rome? Jerusalem. Why Rome? Because that is the throne of the beast. Rome is near in Jerusalem. Tapos, why Jerusalem? It is because dito po si Jesus Christ nag-ascend. Nag-atog heaven. So, either dara lang Get dalawa. Okay. Kay base niya ba pag abot kanang kay sabi ko doon ni Mrs. White, sabi niya that he will deceive even the very elect, the very elect, even the chosen people of God, even the Seventh-day Adventists. He will delude. Kasi makakita ka ba naman ng parang alien na tao na umiilaw yung muka? Di ba? Ganun talaga, i-replicate niya talaga ang coming ni Jesus Christ. Until such time na i-fall down na yung plagues. Pero plagues na yun yung sinasabi ko. Fifth plague is darkness in the throne of the beast. Sixth plague is gathering to the battle of Armageddon. Yeah. So, hindi pa yun siya battle of Armageddon. Gathering pa lang. Which is the separation of sheep and the goats. The lambs and the goats. The separation, it's like in the time of Moses. When Moses ascended into Mount Sinai, and when he go back, there is a separation na nangyari. Kasi dala niya na yung 10 Commandments. In the time of Jesus Christ comes, the 10 Commandments is so big that could occupy the whole planet. Nag-aana dito. 10 Commandments. Nakanay. Then we will see nasa center is Jesus Christ. Kaya diba? Ang sabi doon sa for Christ is the end of the law. So, ang meaning talaga nun, Jesus Christ is the purpose of the law. If you will follow the law of Christ, you will be like Him. You will be like Jesus Christ. So, when we say end, hindi yan siya tinatapos. It's like, ang katumyan ba? End is katumyan. So, the end of everything is to be like Christ. So, that when when Jesus Christ comes, there will be 10 Commandments. Tapos many will hide themselves. Just like in the time of Moses. Many have hid themselves. Because when Moses comes, they are worshiping the golden cow. Diba? O boar. Boar ba yun? Golden. Oh. Cow. Cow. Pronunciation. Kakao. Cow na lang. So, yun, gina-worship nila. And there is a separation. Short. Sabi ni Moses, ang para sa because of his yung anger, binagsak niya yung 10 Commandments. And it creates a division. No? Kasi hindi niya pa yun, sabi niya, kung sino ang sa Panginoon dito, calf. Kung sino sa Panginoon dito, Anthony. memorize na. Kinana na po lang sa Bible pag di magbasa. So, kung sino sa Panginoon dito, at kung sino sa hindi sa Panginoon doon, yun ang sabi ni Moses. So, there is a separation. Pag-separate nila, tinunaw pa ni Moses yung gold. Yan. At anong ginawa? Pinainom sa mga tao. Even doon sa mga believers. Lagi painom lahat. Hanggang great anger na. There is something warfare na nangyari. Sabi niya,
sabi ng mga tao, balos ta. Ano ba? So, because of the anger of Moses, sabi ng Moses, command niya sa mga tao, from child to older, patayin ninyo. Sabi niya, patayin ninyo. Na sobrang galit niya, gibundak niya itong Ten Commandments at nabasag. No. Tapos pagkasabi nun, anong nangyari? Nag-crack ang yuta, ang lupa, at kinain yung mga unbelievers. For what purpose? Para hindi magkasala ang tao. Para hindi magkasala sila Moses. So ang Panginoon na lang ang nagkuha ng buhay ng Ito anak. mga tao. So yun. Hanap na naman. So even when they look into the face of Moses, masilaw sila. But Moses didn't recognize na nag-shine yung mukha niya. Only the people. Even in the last days, mag-shine yung mukha ng mga believers, yung mga messengers talaga. Even the guns will have no power. Parang bulaklak or flowers na lang yun na tinapon sa'yo. Try nyo na, tapunan ka ng roses. Mag-shoot ng bullet Tapos- ng yung flower. Matusok. Matusok. Si Jack. Nagkuha Kaya, niya. Turns. ano ng gunti, nagiging bulak, nagiging Pag nagsundang, tigbason ka. Parang pinalo ka lang ng straw. No. Straw. Straw ka ng juice. Pero pick pa. Na-try mo na pinalo ka ng straw. Dati, Wait, tapunan natin siya ng straw. Nice straw mo ba? Nice straw mo Isang ba? sako. Ganun ang experience ng mga